What is money, paper only? Tara, tara. Hey my friend, come, jaldi, jaldi. We go to Asad, no, motherfucker, come. Jaldi, jaldi. What is up sa inyo mga inaanak? Andito na naman ang inyong Ninong Rai. Teka, nakatangas. Yan. Andito na naman ang inyong Ninong Rai. At kasama natin syempre si Tito Bombay, what up, my friend? Hello! Saan tayo pupunta, Tito Hey Bombay? my friend, we are going to Asad, no, pero practice lang yun. Pupunta tayo sa Asad, one of the biggest Indian, Pakistani purveyors of spices, meats, delicacies, specialties Yes, yes, dito yes. sa Manila. Yes, yes. So papakita namin sa inyo saan makakahanap ng mga spices na kala nyo hindi mabibili sa Pilipinas. And yun. Ano yung lulutuin natin ngayon, Tito? So right now, dahil nang nakaraan, nakita natin nagligalig si Ninong sa Cubao, nakadampot ng kambing, message siya. Baka may gagawin tayong malupit na pangmalakasan na pwedeng sa vlog. Nagsuggest naman ng ating makapangyarihang Ninong na mag mutton biryani or Mutton goat biryani. goat Yes. biryani. Yes, oo. Sabi ko, why not? I'll help out with the project. Yes, Siyempre, Ninong yan. Tatanggi pa tayo sa Ninong natin. Tsaka sa totoo lang, di ako masyado familiar, alam mo yun? And etong si Tito Bombay, because of his heritage, meron siyang authority na turuan tayo sa mga ganyang bagay. And syempre, for new learnings, laging tayong open sa mga ganyan, di ba? Disclaimer lang din sinasabi niyang authority sa ako pero not in a sense authority. Most of my Indian cooking, I bastardized it. Pag sabi natin binastardize natin, medyo iniba natin. May mga inumit tayong techniques na ginagamit ng unang panahon. We added new flavors, new techniques, new skills to further improve or sabi natin elevate to my tasting to my tasting. Iyon, tulad nga rin ng sinasabi ko noon pa, hindi dapat tayo masyadong nagpapakulong sa tradisyon, di ba? Marami tayong matututunan sa kanya, so samahan nyo lang kami. Alright, so andito na tayo ngayon sa Asad Mini Mart. Yes. Yan, Asad Mini Mart. In terms of spices, mga sweets, hindi ako familiar. So ito yung mga ready-made na spices na. Ready-made. Anong tingin mo diyan? Anong palagay mo sa mga ready-made na spices na yan? Gamitin mo siya. Ang galing. Correct me if I'm wrong kasi ang tingin ko dati dito sa mga spice blend na to is para sinigang mix. Pero in a way, oo, pero kung titingnan natin ingredients, parang ano siya, pure, ayan parang puro spices lang talaga. No, it's basically ground up spices. Masala is, if I'm not mistaken, literal translation is spices. Okay. So basically, walang problemang gumamit nito mga Walang to. problema. These are spices ground up, packaged for commercial use. Okay. So natural pa rin Technically, sila. in a sense, it's still natural. So syempre, ako personally, parang gusto kong bumili ng sariling spices, mag-toast ng sariling spices, tapos gumawa tayo ng sarili nating garam masala. Ayan, garam masala, which is basically combination of spices lang. Ano bang tingin mo doon? Tingin mo ba practical ba 'yon or If you're saving time, you buy the ready-made ones. Okay. Pero it doesn't mean na you're cheaping out or you're finding the shorter way out or nandadaya ka. Kasi at the end of the day, grounded spices na to, these were already toasted, grounded. You're making your own. ay bawal ba? Bawal pala tayo mag-record, mamaya na lang. Huwag kayo iiyak. So dahil hindi kami nagtanong, bawal pala mag-shoot sa loob, no? Pero okay lang 'yan kasi ito naman yung mga pinamili natin. So mamaya mag-unboxing tayo ng spices. Spices. Ang ina, marami yan, men. Marami, may mga chichirya pa dyan. So, kita na lang tayo sa bahay. Alright, so papunta tayo ngayon sa Indian Temple, tama ba? May pupuntan tayong Sikh temple. Sikh Temple. So tabi lang ng Asad. So Okay. Sikh kasi it's another religion in India. Okay. So it's not just Hindus, may Muslims, may Okay. Catholics, Oh. may Sikhs. Okay. So yung nakikita nyong Sikhs, yun yung laging may turban sa ulo pag naniningil. Ito na ba yun? Ito na yung Sikh. Ito na yung Sikh temple. If you go there, may small stores of spices and herbs again. Uy, herbs and spices. Fresh herbs. Yan. Gusto natin Kung nabibili. naghahanap kayo ng mint, pangdagdag sa mojito nyo, Yan. sa tequila nyo, sa Yan. mga drinks nyo, dito. Okay. Yes. Ito, coriander. Pahingi kaming ng... Kasi ano pa rin to, di ba? 4,100. So, Okay, sige. 4. Sige. Ito. Ito, ano ba to? Same lang. Same lang. Sama mo to, Jerome. Huwag ka mag-alala, mura lang pa utang sa akin. Gago! Friend, ganda ng t-shirt mo Pare, okay yan Kararating na namin ng bahay at pinagalitan kami sa Asad kasi bawal pala mag-shoot doon. Ito yung mga pinamili namin, pakita namin sa inyo.
So ito pinamili namin, halo-halong spices. Masyado silang marami to explain. Meron din tayong mga ilang ditong condiments. Meron din tayong cashew. Hindi natin na-explain lahat pero ipapakita namin sa inyo kung ano ang purpose ng bawat isa. So ito ang mga pinamili namin. Karamihan spices pero meron tayo ditong ilang condiments. Yan, alam mo ba kung ano yan? Maliit na melon. So ito ang lahat ng pinamili namin. Karamihan galing sa Asad. Asad! Karamihan dito ay spices. Meron din tayong mga ilang fresh herb. Tulad yan, meron tayong cilantro, meron tayong mint, meron tayong mga condiments dito. Pero ang majority talaga ng binili natin dito ay dry spices. Meron tayo ditong parang patuka ng manok. Di ko nga alam kung ano yan. Meron tayo ditong, ano to, choco-choco. Di ko rin alam kung ano yan, pero alam ni Tito Bombay yan. Lahat ng ito, gagamitin natin para gumawa tayo ng garam masala. Ano ba ang garam masala, Tito Bombay? Well, basically, start muna tayo sa masala. Masala is a combination of spices which differs from household to household. Iba luto ng nanay mo sa adobo niya sa luto ng nanay ko sa adobo niya. Huwag mo silang ipagkumpara, magkaiba sila! Indian food is done right, hindi siya maanghang. Mainit siya, in a sense na iinit ang katawan mo in a good way. Pag kinain mo siya, uy, tuloy-tuloy, hanggang magutom ka, kumain ka pa na marami, di mo alam, ginajabar ka na pala. In a good way kasi, so ngayon, kumuha kami ng spices from Asad. Asad. Tulitin lang namin, no? Baka naman. So, there is no shame in using mixed up spices na, ready-made spices. Ito yung karaniwan ng nakikita natin. Ang dami na nangihingi sa akin, Ninong, gawa ka naman ng biryani recipe. Nahihiya ako mag-post kasi to be honest, ito ang ginagamit ko. So gusto ko sanang gumawa ng biryani video wherein kami ang gagawa mismo ng spice blend natin. Ito nga siya, gagawa nga tayo. Pero sabi nga ni Tito Bombay, walang problemang gumamit ng mga gantong produkto. Dahil nandito na rin si Tito Bombay and magle-lend siya ng expertise sa atin, gumawa na tayo ng sarili nating spice blend. Try na natin gumawa ng sarili nating garam masala. Biryani masala. Sorry, biryani masala pala. Okay. Wait lang Jerome, fuck you. Anong bakang mataas tumalon? Ano? Fuck you! So ito yung mga spices na gagamitin natin para gumawa tayo ng sarili nating spice blend. Tulad nga nito, ba? Papakita lang namin sa inyo isa-isa kung ano na yung mga spices na gagamitin natin. Huwag ka ma-intimidate kung marami siya kasi marami talaga. Honestly, kaya rin siya marami. In Indian culture kasi, hindi pa uso ang tingi. Kaya, don't be intimidated. Plus, pwede mo siyang itago na matagal. At least a year bago siya mabulok. Oo. Or bago siya, just keep it airtight para hindi siya pasukan ng mga insekto. So ano-ano ba yung mga spices na binili natin? Ano Right, so meron tayong ika nga ni Ninong Rai, patuka number 1, aka coriander seeds. Tapos patuka number 2, fennel seeds. Patuka number 3, these are cumin seeds. Okay? Patuka number 4, caraway seeds. Patuka number 5, cloves. Meron pa tayong star anise, meron tayong bay leaves, meron din tayong peppercorns. Ito, importanteng gagamitin natin to. Then, meron tayong cinnamon sticks, nutmeg, o maliit na melon na pinutuyo, green cardamom, black cardamom, again, pinutuyong melon, o mace, dating 4-slotted weapon sa Ragnarok, ngayon, spice na siya. Nalagyan na sa pagkain, nalagyan lang dati ng 4 na hydra, no? Sorry, 2 hydra, tas 2 scale pala. Try na natin yan. O, ang una natin gagawin, ayon kay Tito Bombay, ay magto-toast tayo ng spices. Ano-ano muna yung mga spices na ito-toast natin? Simulan natin dito. Cumin seeds, ating fennel seeds, coriander seeds, caraway, and peppercorns. Kakategorize natin. Maliliit na spices, yung patuka spices natin, tapos yung malalaking spices natin para mas hindi tayo mahirapan, ma-organize natin. Okay. Gusto mo? Ito na ang unang batch ng ating spices. Magkano katagal yan to, toast pre? At least 2 to 3 minutes or hanggang maging fragrant yung ating spices. Pag naaamoy na natin, okay Pag na. naamoy na natin, medyo galaw-galawin nyo, i-agitate nyo para magpantay-pantay yung toast. Para hindi lang siya isang side. Para ka lang din nagbubusa ng mani. Okay na to. Okay na, gano'n na kabilis? Ganun lang kabilis kasi na-heat na natin siya, nagiging fragrant na siya. Paamoy nga ako, paamoy ako. Oo nga, no? So, yan na yung ano mo? Next mong ito-toast, ano yan? Next natin yung toast yung big spices natin. So, laurel, cinnamon sticks, so yung ating nutmeg, black cardamom, or green cardamom, clove, saka ang ating star anise. Toast ulit natin siya same style with our small spices hanggang mag-release siya ng kanyang mga oils at mag-amoy siya. So, okay na yan. Okay na to. Okay na. So, ito na ang spices na tinost ni Tito Bombay. Ang bango niya. Sobrang bango, parang nag-multiply times 10 yung fragrance niya, no? So, ang gagawin natin ngayon dito is gigilingin na natin. Yes, sir. Meron tayo dito ang food processor. Panghusa natin, sabay-sabay. Sabay-sabay na natin yan, anin.
Okay lang ba yan? May matitira medyo may buo-buo na Hindi, konti. okay lang yan. Kasi ang ano naman natin dito, hindi naman natin masisira talaga lahat. Ito yung tinatawag lang rustic. This is homemade, sign ng homemade. Siyempre, wala naman tayong equipment talaga. Kasi you just need the spices naman for fragrance tsaka for flavor. Sobrang lakas na nito, kaya na nito yung ganito karami. Kaya na nitong pasarapin yung ating biryani. Meron pa pala kaming konting idadagdag tulad nitong fenugreek leaves, red Kashmiri chilies. Tama ba? This is more for the color lang. More color and additional spiciness. Additional spice. Mukhang tama na. Hop! Okay. Ganun lang ang konti. Eto, gano'ng karami to? Ikaw, ano ba kaya? Gusto mo ba umiinit tumbong mo? Oo. Sige pa. Stop! Tapos, konting giling lang ulit. Konting giling Konting na ulit. giling lang kasi durog na naman sila. Ayan na siya. Basically, meron na tayong sarili nating spice blend na custom fit sa panlasa natin. O, diba? It's easy. Huwag kayong ma-intimidate, huwag kayong matakot. Okay, so doon na tayo sa karne, tama? Yes, sir! Bago pala tayo sa karne, meron pa pala tayo isang gagawin kasi kasama to ng marinade natin. Kailangan natin gumawa ng fried onions. So, paano gumawa ng fried onions? Mag-fry ka ng onions. Hindi ako nagbaban talaga ako ng users, lalo pagka alam kong toxic ka. Meron akong binan doon isang beses, sabi niya, masarap next time, lutuin mo naman aso. Mga bobo! So, ito na lahat ng onions natin. Anong gagawin natin dito? Literal na ipiprito lang natin. Yes, pretty much. Okay. So, walang halong echos, walang halong magic o ano, straight fry lang. Pero ipa-fry natin siya hanggang maging golden brown ha. Ingitin nyo, wok nyo. Gumamit lang kayo ng any cooking coil na familiar kayo. Hindi naman ito masyadong ino-overthink dapat. Piprito ka lang naman ng sibuyas kung ma-pressure. Busan natin to. Yes, sir. Bus lang ha. Usang! Sige, lagay mo na lahat. So ipiprito lang natin to hanggang mag-golden brown. Ganun lang kasimple. Yes, sir. Tapos yung mantika nito, edi onion infused oil na ito. Magagamit pa natin sa iba. Magagamit pa natin sa gisa yan. Kung gusto mo mag-gisa ng mga for mga soups, mga pasta, sauces, magagamit natin yan. Huwag nyo tapon. Tandaan nyo, pangit maging wasteful sa mga panahong ganito. Tama. So okay na po ba yan, Tito Bombay? Yup, okay na. Kailangan angat na natin bago masunog. Okay, Kasi sige, patawid na siya. Okay. Bango no? Naamoy mo? Oo. Yung mantika na yan, tatabi lang natin yan. No? Pwede kong gamitin yan sa mga ibang dishes ko. Pero gagamitin ba natin yan ngayon? Gagamitin na rin natin ito ngayon kasi dito natin lulutuin ang ating kambing. Okay. So ito yung ating base oil. Okay. So, pwede na tayo mag-marinate ng kambing? Yes, sir. So, magsisimula na tayo sa marination ng ating karne. Kambing. Ito traditional bang ginagamit tong kambing sa biryani? Well, in India, in that sense, hindi siya traditional. Kasi lagi siyang ginagamit. So sabihin, fine, you can say traditional, pero kasi ito yung available eh. Since India is mostly Hindus, bawal ang baka. Even though you can purchase beef, in some parts of the country, it's illegal. Closest thing to beef na red meat, lamb, and goat. Pero syempre dito, dahil medyo ang goat natin eh medyo Pinoy, sa India, ang goat is almost as thick as beef, mas malaman, mas meaty. And the thing is here, especially with biryani or any type of cooking, whether it would be curry, whether it would be pansit, kaya sila kasi gumagamit ng kambing kasi yun yung available sa kanila. Tama. So, with that said, anong gagawin natin? Tatagayin ba natin yan? Pwede ba natin lutuin ng buo? Tagayin natin. I suggest, Ninong, tagayin mo na, labas mo na ang palakol ni Diba. Okay. Chop ko na to, bahala na ako. Adobo cut, ganun. Kahit ano, ikaw bahala. Tangina, freestyle nga. Oh, hindi nga to. Sorry alam ko, nagtinda ako sa palengke, pero hindi kami nagtinda ng kambing. Manok lang eh. Manok, madaling chopin eh. Konting laman lang yan, pero ang sarap yan. Sarap yan. Natatamaan ko uli yan, hindi. Tama yan, niniwala ko sa'yo. Tangina, hindi. Kaso hindi. Jerome, kung papakita na hirapan ako baka sabihin nila, daw marunong. Tapos tayo pahirapan ng kambing. Anong gagawin natin dito? Marinate na natin siya ngayon. Marinate natin siya ngayon. So, kukunin na natin yung ating mga kailangang spices, gaya ng biryani spice na ginawa natin kanina, para matanggal natin yung anggo or yung tinatawag nila sa English na gaminess ng mga ganitong klaseng karne. May gagawin pala tayo na kasama sa marination natin at yun ay ang garlic and ginger paste. Yan. Basically, blend lang natin sila hanggang maging paste sila. Pero babalatan muna natin ang ating luya. Pinakamadali doon ay gamit ang kutsara. Pwede kayo mag-peeler kung magaling kayo. Ako hindi eh. Ayan, ganyan lang. Roughly equal parts ng luya at bawang. Pwede mo pa siyang hugasan pag nadudumihan ka. Wala sasabunan. Okay na yan? Okay ba yung ganyan? Yes, sir. Oh, ito ang ating uling food processor. Ilalagay natin ang ating luya. Ayan, siguro yan. Bawang natin, buo na lang. Ayan, oil na gamitin natin. Oh, konting oil din daw pala. Malubricate lang. Uy, Siyempre, di pwedeng nang walang pampadulas. tama.
Ito, konti pa. Ito na, ito na. Oh my God! Wow! Yan ang sinasabi kong ginger garlic paste. Yan, oh, Walang so- pressure, walang ano. Wala kahit ano, wala sukat-sukat. Bango, amoy ginger tsaka garlic tsaka paste. So pwede na natin gawin yung marinade natin. O game. Timpla na yung ano, kambing. Puta, oo. Yan. Alright, so magsisimula na tayo sa pagtitimpla ng ating kambing. Magsisimula tayo syempre sa kambing. Anong next natin ilalagay dito, Bombay? Okay, so next natin ilalagay ang ating biryani spice. Biryani spice, ito yung ginawa natin kanina. Dagang bango. Gano'ng karami po? At least 2.5 spoons. 2.5, ganyan? Ganyan. Dalawang ganyan. 1, 2, Tapos kalahati. kalahati. Yan. Okay. Ito ang magiging base ng ating panimpla, di ba? Yes, sir. So marami pa tayo idadagdag. Marami pa tayong idadagdag dito Mm. ng mga spices and herbs again to kill the anggo or gaminess of the meat. Okay, so anong next na ilalagay natin? Alright, so natin ilalagay next is yung ating ginger garlic paste. Ginger garlic paste. Gano'ng karami? 3 tablespoons, please. 1, 2. Okay lang ba yan? Medyo apaw? Yes, sir. 3. Okay. Yan. Next natin ilalagay ang ating salt. Gano'ng karaming salt? Isang ganyan? Isang ganyan. Okay na yan. Okay na yan. Okay. Meat masala. Okay. Etong meat masala na to, tulad nga ng sinabi ni Tito Bombay kanina, spice blend pa rin to. Na actually, hindi nalalayo sa kung ano yung ginawa namin. Kang mayang gumamit ng spice mix. Tama. Huwag mahihiyang gumamit ng spice mix. Gano'ng karami nito? At least a tablespoon. 1 tablespoon. Okay na yan. Yan. Next na ilalagay natin ay Ang ating fried onions na ginawa kanina. Ayan, isang dakot mo na. isang dakot. Okay na. O, next natin, Ang ating mga herbs. mga herbs. Meron tayong mga fresh herbs dito. Ito ay Ang ating cilantro. cilantro or Coriander. Yes. No. Next natin na fresh herb ay Mint. mint. No pressure. Mint lang yan. Huwag ka ma-pressure. Next, ano pa? May kulang pa tayo? Now you give me pressure, no? Asking what is missing. Oh, here. Peppercorn. Black pepper. Lahat to? At least half. Kashmiri chili powder for a little bit of heat and color. Okay na yan. Yes, sir. Yogurt ang ating last ingredient. At least give me 4 tablespoons. 4 tablespoons. Uy, One. ganda ng yogurt niya. Ganda ng yogurt niya. Ito rin yung yogurt niya, hindi siya liquid. Diba? Crap. Medyo Greek yogurt na yung dating. Okay na to? Okay na ba tong marinade natin? Tapos imimix na natin siya by hand. Anong bango? Naamoy mo? So magdadagdag lang kami ng konting yogurt. Ang galing! Ang galing! Ang galing! Ang galing! Ang galing! Okay, so ang imamarinate natin to for ideally overnight. Overnight can be okay, but of course, pagka kailangan mo siyang gamitin, especially with meats na medyo makakapal or medyo heavy, ang flavoring niya like kambing or lamb, tupa, ganyan, I suggest minimum of 2 hours. Pero overnight would be much better kasi by the time nalulutoy mo siya, sobrang lambot na nung karne. So, imamarinate natin to for 2 hours then tulog muna tayo. So, just because we have it, pwede tayong gumawa ng cucumber raita, no? Kailangan lang natin ay cucumber, yung malinis ay hindi pagamit. Good quality yogurt and konting ating spice blend. Sorry. Sorry na, dali na, sorry na. God. So kapag nahiwa na natin ang ating cucumber, ang kailangan lang natin gawin is tanggalan siya ng laman loob. Gamit ang kutsara lang. I-grate lang natin to. Tama ba? Dito lang sa pinakamalaking butas. Pinamalaking selection ng iyong grater. Yan, okay. Rekta na natin sa bowl kasi magtutubig siya sa ayong kay Tito. Ayan, ganyan. White onion. So, ito na ang ating sibuyas na isasama natin sa ating pipino, tama? Yes. Try natin pigain lahat ng liquids na lumabas sa pipino Mm. para hindi mag-water down ang ating raita. So, pipigaan daw natin ang ating pipino and sibuyas mixture para lang daw hindi magtubig ang ating raita. Then, ipipress nyo lang siya against your strainer. Kung wala naman kayo strainer, pigain nyo. Marunong naman ata kayo maglabi. Yung panimpla na ilalagay natin dito ay, ano ba ilalagay natin dito? Ilalagay tayo ng garam masala, mga roughly 1 teaspoon. 1 teaspoon. Tapos, salt. Tansya lang yung salt, di ba? Pinch, okay. Okay na yan, okay na yan. Tapos, yogurt. Enough lang para mag-dress siya, gano'n. Haluin lang natin. So, eto na yon.
Ito na yan. Yan na yan. Adjust na lang for seasoning kung kailangan, no? Ayan. So, raita, ginagamit rin yan as a side condiment for Indian cuisines. Dahil na if you're eating a lot of spicy food, yan, may cooling effect with the cucumbers. And of course, with the milk solids coming from the yogurt. Ano, Ninong? Sarap. Ang sarap. Pasok sa banga? Oo, basic lang pero ang sarap ang puta. Sana all. Kapag minamarinate na natin ang ating kambing, soak na natin ang bigas natin. Meron tayo ditong basmati rice from Jordan Farms. Maraming salamat. Okay na siguro to. So ang gagawin lang ba natin is isusok lang natin? Hindi natin siya Isosoak kailangan hugasan? Hindi na natin siya kailangan hugasan. Well, pwede rin natin siya hugasan, but the thing is, you will soak it kasi. So there's no point of actually washing it. For me, I don't know for other of my kababayans out there. Okay. They feel the same way. Soak it for at least 30 minutes. Huwag niyong patagalin. Pag umover kasi ng arm, mag-iiba na yung texture ng rice, din niyo na siya ma-enjoy. Alright. So lagyan natin ng tubig to. So may tubig na ang ating bigas. Hayaan lang natin siya for 30 minutes habang dodota muna kami. 1 game lang. Alright, so panahon na para isa lang ang ating kambing. Siyempre pressure cooker, no? Matigas pa kasi sa mukha mo yan eh. Sa pressure cooker natin, kailangan muna natin, ito toast ba muna natin ang spices natin on a dry pot or magmamantika ba tayo? Diretso na natin siya ng mantika kasi hindi naman na natin siya kailangan i-ground. So, rekta na tayo. Ang gagamitin pala nating oil, yung pinagprituhan natin ng onions. So ito yung pinagpirituhan natin ng onions kanina. Kaya tayo konti lang. Sabi mo tito pag tama na. And that is enough. Ang dami. Ganun pala, akala ko. Yeah, kasi ako, honestly, huwag kayo ma-intimidate din sa dami ng mantika, especially with Indian cuisine, kasi they use a lot of it. At least ito pa nga, vegetable oil, hindi pa tayo gumagamit ng ghee, which is clarified butter. Yes. Kasi ito, we're just not being wasteful, we're just using the resources, again, that we have. Meron dito selection of spices na pinili si Tito Bombay na ilalagay natin sa ating mainit na onion oil. Ilagay ko na ba? Yes, please. Kailangan muna nating i-toast ang spices natin. Sabay na rin natin ang onions. Onions. So, medyo ano to sa inyong mga ilong. Medyo strong ng konti pero ang bango. Tapos ito, iba-brown natin yung onions natin. Pero wag naman totally brown, at least light brown lang. Saka natin hinayang. Ito yung may ginger garlic paste. Sobrang bango nito, men. Ay po, tayo na. So now, to add another layer of flavor, maglalagay tayo ng at least tablespoon and a half of garam masala. Then again, add natin ang ating biryani masala. Biryani masala yung ginawa natin kanina. Yung ginawa natin fresh kanina. Gagawin natin kasi ngayon, we're cooking the spices, we're bringing it back to life kasi even though tinost natin, again, another layer of flavor, another smell. Alright, so ilalagay na natin ang kambing natin. Lahat to is-scrape nyo. Sayang kasi it's still flavor eh. I mean, manghinayang kayo kasi binayaran nyo ito yung mga ingredients, mahal, tapos itatapon nyo lang. And again, this is extra flavor. Okay, habang nag-simmer na, we'll add a little bit more water para ma-cover natin yung meat para tuluyan na natin isara ang ating pressure cooker. So pwede na tayo magsimula sa blanching ng ating kanin. Muha ka ng kalderong medyo makapalampwet. At ang bigas natin ay kasalukuyang dinidrain ni Tito Bombay. Tapos dito sa tubig natin, maglalagay tayo ng spices. Anong mga spices ang ilalagay natin? So gagamit tayo ng bay leaf, gamit tayo ng cloves, gamit tayo ng whole cardamom, star anise, and cinnamon sticks. Yes, para lang sa kanin lahat yan. Para sa kanin lang lahat to Chicken oil, flavor and color as well. Tapos Lemon, lemons. one whole, isa-slice lang natin. Huwag ka ma-pressure, i-slice mo lang, Yeah. promise. Yeah. Technically, ang gagawin lang natin, we'll cook the rice at least 70 to 80%. Kasi the finishing of the rice, gagawin na natin, isasama na natin siya with the curry, which we'll explain later. Okay. Okay, so kumukulo na ang tubig natin at ang rice natin handa na. Lalagay na natin. So ang gagawin natin niya is lulutuin lang natin siya 80% of the way through, 70%. Basta bago siya maluto ng tuluyan. Bago siya maluto ng tuluyan. Okay, Kasi ang okay. finishing natin later, again, I will explain it para mas maintindihan nyo bakit natin siya gagawin. Ano, Otits? Okay na yan? Okay na to, okay na to. Okay na natin. Okay na natin. Okay na natin. Hey, Uncle Roger, look, I blanched the rice. I used a strainer. You say this is wrong, but this is Asian. Remember, India is in Asia. So after 30 minutes under pressure, eto na ang ating goat curry. Gagawang bango, men. Pare, hindi ko sinabi sa kanyang gamitin yan, ha? Kagustuhan yan. Like I said, I am a bastard. So, gagamit tayo ng patis. Gigil kayo. Babagsakan natin ng lemon.
Andito na tayo sa final step ng ating biryani. Ang tawag ni Tito Bombay dito ay layering. So, ano ba yung layering na yan, Otits? Okay, so layering na to, it's similar to lasagna. I-build mo siya one by one. So, gagawin natin muna, gravy or yung sauce nung curry, ay nung sauce nung goat curry natin. Pura ko ng 1 ladle ng gravy. Oo. Okay. Lagay na tayo ng rice. Ang rice natin ay hindi pa siya lutong-luto. Hindi pa siya lutong-luto. Medyo hilaw pa siya. Medyo ilaw pa siya. Tatapusin natin to dito sa loob ng pot. Lagay tayo ng fresh curry leaves. Fresh curry leaves, pare. Mint. Ay, coriander, sorry. Coriander pala muna, coriander. And mint. Buo-buo lang yung mint natin. Okay. Fried onions. Fried onions. Ayan, tapos maglalagay na tayo ng karne. Kuha pa tayo ng cashews. Meron pa tayong kasoy. So maglalagay na kayo. Tapos kanin uli. Kanin ulit. Yan, bagsakan naman natin ang gravy. Gravy. Yan. Ngayon, rice ulit. Of meat, tsaka gravy na. So meat and gravy na. Meat and gravy. Oo. Kasama na. Oo. Siksik na natin yung mga kaya natin isiksik. Mga kababayan ko, I'm so sorry. But this is how I do it. So again, another layer of rice. So yung natitirang kanin natin dito, ilalahat na natin. So again, last layer of Curry leaves. Coriander, mint leaves, fried onions, kasoy. In finishing touch, another boost ng gravy. Ninong Rai, please. Sa Jollibee, di naman ganito yung gravy. Yan, last ngayon, tatakpan na lang natin and cook it in low flame. Alright, so babalikan natin to in 20 minutes. Okay. I think okay na siya. Check natin dito. Putang ina. Pwede ba natin ilapit para makita ng mga inaanak natin? Ang galing! Ang galing! Ang galing. So, Ang bango. Ang bango! Ang bango. So, mag-plate na tayo. Meron lang tayong isang lulutuin pang side dish para sa ating biryani. Papadom lang, pare. Iprito lang natin yan like this. May buhok. So, eto na ang ating mutton biryani. Simple lang yung proseso, no? Pinakita naman natin kanina. Marami lang siya, pero simple lang naman in its essence, eh. Basically, nag-extract lang tayo ng flavor from the herbs and spices na kasama nung dish. Tapos, isasaing lang natin yung kanin with one extra step. Pero nakasimple, para ka lang nagpalambot ng karne. Tapos yung sabaw, ginamit mo mansaing. Simple-simple. Paborito ko kasi ang ganitong mga klaseng pagkain, eh. So, siguro mas maganda na kumuha tayo ng isang tao na first time lang makakatikim nito. Legit, ang first Indian food na nakain niya, buong buhay niya, is yung samosa na kinain namin kaninang umaga. So, yan. Tinira niya agad yung karne, kaibigan. Musta yung karne? Sobrang lambot. Yung lasa. Umiinit yung katawan. Hindi siya maanghang, Oo. pero umiinit yung katawan mo. Okay. Hindi ba siya mabaho? Hindi ba siya, amoy putok ba siya? O No. ano? No. Kung isipin nila na pagkain ng Indian is mabaho, hindi. That's a win for me. Yes, that's That a win. is a win for Indian cuisine. Yes. Kino-consider mo bang kumain sa Indian restaurant with your girlfriend? Yun na lang. Definitely. Na-open tuloy yung isip ko na, alam mo yun, pagka maanghang, ganito dapat, alam mo yun, experience, di ba? Oo. Busin mo to, uy! Sarap na eh.